For one whole year, pinag-aralan ko ang isang relihiyon known as Iglesia Ni Cristo or in English, Church of Christ. Dinoktrinahan ako. They taught me 25 lessons plus an extra 3 lessons para sa mga foreigner or sa mga taga-abroad na dinodoktrinahan. So pagkatapos nun, sinubukan ako sa INC. Sa Iglesia Ni Cristo kasi, ang pagsubok is where kailangan patunayan mo na gusto mo talaga to, na gusto mo talaga mabautismuhan sa Iglesia Ni Cristo, na seryoso ka. So, you need to attend pagsamba or worship service ng 2 beses sa isang linggo for 6 months. Pagkatapos nun, it means pinutunayan mo na gusto mo talaga to, you can then get baptized sa Iglesia Ni Cristo. So, ang tanong, naging kaanib ba ako sa Iglesia Ni Cristo? Ikwento ko na sa inyo kung ano ang naging journey ko sa INC. Marami kasi nagtatanong, nag-comment pa sa mga video ko, like, INC ka na ba? So, eto na, sasagutin ko sa video na to kung ano yung naging experience ko sa Iglesia Ni Cristo at kung Iglesia Ni Cristo po ako ngayon. Napakinggan ko ang doktrina ng Iglesia Ni Cristo. Maraming beses ako nag-meet sa isang manggagawa doon sa lokal namin. At marami akong tanong. Magaling naman siya sumagot. Parang malinaw naman ang doktrina ng Iglesia Ni Cristo. Pero there were still a few things that I was unsure about. Still a few things that I wasn't yet convinced was the right interpretation of the Bible. So, tinanong ko sa minister, siguro ito yung pinaka-importanting tanong. Paano mo nalaman na totoo yung INC? Tinanong ko rin to sa isang tagapanasiwa ng Iglesia Ni Cristo. Paano mo nalaman na nasa katotohanan ang Iglesia Ni Cristo at peke ang lahat ng ibang relihiyon? Pareho ang kanilang sagot sa akin, yung manggagawa at yung tagapangasiwa. Pareho ang sagot nila. Sabi nila, kasi yun yung nakasulat sa Biblia. Kung ano ang nakasulat sa Biblia, yan ang dapat natin sundin. Yan ang sinusunod namin. Tama naman, di ba? Oo nga, tama naman. Kung anong nakasulat sa Biblia, yun yung katotohanan. Yun nga lang may problema dyan. Kasi ganon din ang sinasabi ng lahat ng relihiyon. Kapag itanong mo sa pastor ng Sabadista or Saksi ni Jehovah or Churches of Christ or kahit anong christianong relihiyon, ganon din ang sagot nila eh. Kasi yun ang nakasulat sa Biblia. Kung kayong lahat, nagbabasa lang kayo sa Biblia, bakit iba't-iba ang relihiyon nyo? Hindi ba dapat isa lang? Hindi ba dapat sumasang-ayon kayo sa isa't isa dahil isang libro lang ang binabasa nyo? Ganito kasi. Oo, nagbabasa lang sila sa Biblia. Pero, iba't-iba ang kanilang pagkaintindi sa binabasa nila. Yan ang dahilan kung bakit maraming iba't-ibang Christianong religion sa mundo na to. Kasi they all interpret the Bible. So my next question sa manggagawa was, paano mo nalaman na tama ang pagkaintindi ni Felix Manalo sa Biblia at mali ang pagkaintindi ng ibang religion? Sabi niya kasi, kinumpare niya ang doktrina ng INC sa doktrina nila at masasabi niya na mas tama ang INC. Paano ko malaman na totoo ang INC? Paano ko malaman yun? Kasi kung magbabasa lang ako sa Biblia, malilito pa ako. Kung pakinggan ko yung side mo na parang tama, pakinggan ko yung side ng ibang religion na to, parang tama din. So, paano ko masabi na ay mas tama ang INC sa kanila? So, finally, sinabi ng manggagawa sa akin, gagawin mo, Brother Dwayne, is manalangin po kayo. Manalangin po kayo sa Diyos, itanong mo sa Kanya, para mag-guide ka niya, para malaman mo eventually kung saan ka dapat. Ginawa ko yun mga ilang beses. Habang nanalangin ako sa Diyos, nararamdaman ko yung kapayapaan, yung parang feeling na kaligayahan. Galing ba sa Diyos yung feeling niyan or galing ba sa akin? Kasi sa Mormons, lumaki ako sa Mormons. And then every time nanalangin ako sa Diyos ng seryoso, nung missionary ako, marami akong experience doon na ganoon din yung naramdaman ko. Yung parang kaligayahan, kapayapaan. Sabi ng manggagawa sa akin, iba't iba ang naging experience ng bawat member ng Iglesia Ni Cristo. Sa iba't iba ang paraan kung paano sila tinawag ng Ama. Yung iba, may panaginip. Yung iba, may feeling. So what do we do? What do I do? Because no matter what, even after reading the Bible, even after praying to God, I always come back to the same question. Paano ko talaga malaman na tama ang INC at mali ang lahat ng iba? Sabihin natin, totoo yung INC. Sabihin natin, yan ang tunay na relihiyon at lahat ng ibang relihiyon ay abomination sa mata ng Diyos. Is it fair na
lahat ng kilala ko at kaibigan ko itatapon sa dagat-dagatang apoy dahil hindi lang sila naniniwala na tama ang pagkaintindi ni Felix Manalo sa Biblia. Marami kasing tao dito sa mundo na talagang they try their best para sumunod kay Kristo. Talagang 100% sila naniniwala kay Kristo. Sinusunod nila yung mga utos ni Kristo according sa mga binabasa nila sa Biblia. You know, maybe they've joined a Church of Christ na hindi Iglesia Ni Cristo, like this Church of Christ or this Church of Christ, di ba? At ginawa nila yung best nila para sumunod kay Kristo. Pero in the end, itatapon pa rin sila sa dagat-dagat ng apoy dahil mali ang pagkaintindi nila sa Biblia. Dahil hindi sila sumang-ayon sa interpretation ni Felix Manalo. Dahil para sa kanila, mas tama yung religion nila. God is a just God. God is a fair God. I think we can all agree that His judgments are fair. He is not unfair. It would be evil na itapon natin ang isang mabuting tao na ginawa niya yung best niya para sumunod kay Kristo, na humingi ng patawad sa mga kasalanan niya. It would be evil na itatapon yung taong yan sa dagat-dagatang apoy. It's unfair, right? Like, how is he supposed to know na dapat sa Iglesia Ni Cristo na si Ka-Eduardo Manalo ang pamamahala, dapat dun siya. Sa Iglesia Ni Cristo na yan. Hindi sa Iglesia Ni Cristo na to or Iglesia Ni Cristo na to. If Iglesia Ni Cristo is the only true religion, why is it not more obvious? So, here's where I'm at with Iglesia Ni Cristo sa ngayon. I love in Iglesia Ni Cristo yung lingap sa mamayan. Yes, Iglesia Ni Cristo makes money, but they also give the money sa mga mahihirap at sa mga nangangailangan. I love that lahat ng kaanib ng Iglesia Ni Cristo is called kapatid. Kahit yung pamamahala, kapatid pa rin ang tawag. It's like pantay lahat ng member nila. Walang mas mataas, walang mas mababa. We're all equals. Gusto ko yun. Gusto ko rin yung doctrine nila na you must do good works to be saved. So, the doctrine that they teach, na word for word nakasulat sa Biblia, naniniwala ako. May problema lang ako sa doktrina ng INC na hindi word for word nakasulat sa Biblia. Halimbawa, sa loob ng kapilya, kailangan maghiwalay ang babae sa lalaki. Wala sa Biblia yun. The verse they use, I think, was 1 Corinthians 14:40 ata. I can't remember. Basta, may verse doon na nagsabi na kailangan may order sa loob ng kapilya. Paano mo nasabi na the word order means dapat maghiwalay ang babae sa lalaki? O, wala po talaga yung sentence na yan sa Biblia na all men and women must be separated during worship service. Wala. Wala yan. So that's an interpretation. Another one is yung pagsamba, kailangan magsamba ng 2 beses sa isang linggo. Wala sa Biblia yun. Walang nakasulat sa Biblia na sapat ang 2 beses sa isang linggo, kulang ang 1 beses sa isang linggo. There are verses that say we need constant nourishment from the Word of God. Pero sino nag-decide na 2 beses is sapat na? Si Felix Manalo. Siya yung nag-decide niyan. Pero wala sa Biblia yung 2 beses dapat. Like, bakit 2 beses? Bakit hindi 3 beses? Bakit hindi araw-araw? Probably the biggest hadlang sa akin was the block voting in Iglesia Ni Cristo. Yung doktrina na kailangan ang mga Filipino, kailangan iboto nila kung sino ang gusto ng pamamahala. So, the pamamahala will manalangin sa Diyos. He'll be guided daw by the Holy Spirit. And then, he will know kung sino dapat iboto sa election sa Pilipinas. Hindi po ako na-epekto dun kasi nga, foreigner ako. Bawal ako magboto. Pero it's just the fact na doktrina pa rin siya ng Iglesia Ni Cristo. Kailangan tanggapin ko pa rin yun kung gusto kong mabautismuhan. I brought this up with the manggagawa na nagturo sa akin, and he showed me a verse dun sa Biblia, sa Philippians 2 verse 2 ata. Nagsabi dun na kailangan magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Ganun. So sabi niya, paano tayo magkakaroon ng iisang kaisipan kung iba't iba ang binoboto ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo? Kailangan isa lang. Yun nga lang, hindi pa rin sila nagkaroon ng isang kaisipan kasi napilitan sila magboto. Meron akong usap na Iglesia Ni Cristo na minsan nahirapan sila sa decision ng pamamahala pero ginawa nila pa rin. Nagboto sila pa rin sa taong gusto ng pamamahala kasi malaking kasalanan kung hindi sila magboto sa tamang politician. So, the thing is, hindi po ako naniniwala na sa dating Iglesia Ni Cristo, sa panahon ni Cristo mismo,
sa panahon na yan, hindi ako naniniwala na nagpa-practice sila ng block voting noon. Kasi there's a verse where Jesus is tempted by the mga Fariseo. The government at that time was Caesar or Cesar. So sabi ni Jesucristo, ibigay mo kay Cesar ang sa kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Walang sinabi ni Kristo na iboto mo si Cesar. Dapat magkakaroon tayo ng isang kaisipan pagdating sa mga bagay ng Diyos. Hindi sa politics. I mean, bakit nakikialam ang Diyos sa politics? So, it's for these reasons na hindi ako tumuloy. Kung hindi 100% ako naniniwala sa lahat ng doktrina ng INC, bawal akong mabautismohan, di ba? Bawal akong mag-proceed. So, sabi ko, I think I've hit a wall. I think ito yung hadlang, no? Like, I can't seem to get over this wall. Ang ginagawa ko ngayon is nag-explore ako ng iba't ibang religion. Tulad ng manggagawa na nagturo sa akin, sabi niya, kinumpare niya ang doktrina ng iba't ibang religion sa doktrina ng INC, and in the end, he decided INC was the most correct. Yun din yung ginagawa ko. Kino-compare ko lang yung doktrina ng iba't ibang religion. So, hindi pa tapos ang journey ko sa INC. I'm just pahinga muna, kumbaga. Hindi ko sinasara yung pinto sa INC. The door is always open. And alam ko, kung gusto kong bumalik sa INC, kung gusto kong magsamba ulit, welcome na welcome ako dun eh. Lahat ng tao, welcome na magsamba sa INC, mag-try. And I think INC is a beautiful religion. It's a good Christian religion. Nagtuturo sila ng magandang christianong values. And I think it would benefit anyone to become a member. I think Iglesia Ni Cristo makes bad men become good and good men become better. Maraming mababait na Iglesia Ni Cristo at nagkaroon ako ng mataas na respeto sa mga member nila. So, maraming salamat po sa panonood sa video na to. Feel free to share your thoughts in the comment section. So that's all for today, guys. Alam nyo na ang kwento ko sa INC. And we'll see you sa susunod na video. Bye for now.